So hello guys, and welcome to my channel again. So Momo Rider here, and for today's video guys, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-do it yourself ng lock replacement netong aking SEC Topbox. So hindi ko naman sure kung meron sa SEC na pagawaan ng ganito, but nakahanap naman ako ng lock sa Lazada. So i-ano ko sa description sa baba yung link. And yun na nga, kung pareho tayo ng problema ngayon, so para sa yung video na to, make sure na tapusin mo. And kung bago ka lang dito, please don't forget to subscribe and tap the notification bell na rin para palagi kang updated kapag may bagong videos ni Momo Rider. And intro muna. So, ayan guys, pakita ko sa inyo yung problem na itong aking Topbox. So, ayan, siguro kasi katagalan, alam mo yung pag nalulubak-lubak, so, normal lang na lumuwag yan. So, hanggang isang araw ang umuwi ako, wala na yung bilog din sa gitna. So, ngayon, ito ngayon tatanggalin ko to. Itong bilog na to. So, kung paano ko tatanggalin yan, ayan, tinitingnan ko yung itsura niya dito sa baba. So, sinisimulan ko ng hilain itong parang lock na to dito sa ilalim. Lang mapakita mamaya, papakita ko. So, na-delete yan eh. So, wait lang natin para makita ko yung sa iyon. Ito yung tatanggalin natin yan. So, simula ko na siyang mahila actually. So, ayan. Tapos, ito naman yung mga nabili kong lock sa Lazada. The size na ito guys is 10mm. So far, so good naman siya. Kasi, pang SEC daw talaga to. Papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yan. Diba? So, watch and learn. So, balik rin natin ito dahil hindi ko siya makita. So, ayan. Balik rin natin siya. Ayan. So, ayan. Sabi natin dito yung camera natin. Ayan. Tanggalin natin ito. So, ayoko magpuk-puk-puk-puk. Hindi baka kailangan lang natin matanggal ito. Ayan. So, natanggal na siya guys. Natanggal na. So, yun lang. Ito lang. Para matanggal mo siya ng buong. It was at this moment that he knew. He fucked up. Buo, lahat-lahat. So, ayan na. Tanggal ko na siya. Now, let's put this on. So, ito lang parang pwesto. Okay. Galing. Sakto siya. Okay. So, sakto siya. And, ito rin kasi yung magiging lock, guys. Kaya, huwag niyong itatapon to. Wag na wag niyong itatapon. Kasi ito talaga yung magiging lock nyo rin dito. Yan. Sana kasi siya. Sana kasi siya. Oops. Wow. Nakakama kasi. Parang dito sa kailangan siguro ito. Oops. Yoy. Ang sila naman. Oops. Lamas may daging buhay. Siya ang malaki siya ulit. Tama. Oops. Dalawa natin camera. Siya. Oops. Ayan. Ayan. Siya natin magsilin niya. Ayan. Lahat mo lang bago siya. Nababasa ako dito sa isa. Paano yung back? Iya. Saan mo siya? Oo, nakakita mo sa side. Ito ako dito siya. Ito natin. Oopsie. Oopsie na ang ating Topbox. Oops. So, pag ito kasi nakalak siya. Oo. Anoy. So, ayun siya guys, diba? Pag yung pagkunan lang. Yan. Ay. Ano na. So, ulit. Sayang kasi ito pag natapon, pag tinapon. Sabi naman, hindi talaga tayo ayusin. Hindi tayo ayusin yung bago. So, pagyan natin ito. Lock na. Ito natin ito. Ayan natin. Okay. So, yung mga lock natin. Lock na. Nalagay ko na. So, hindi ko na ginamitan ng mga screw guys. Hindi ko na hihigan yan. Kasi nalagay yung mga tools ko. So, ito yung nalagay ko. Yan. Then, ito yung susi. Yeah. Oh! Palpak. Naku, kailangan di natin kabawasan. So, yan, sabi, 10mm to, hindi mo 10mm. Oh my goodness. Or, gawa natin ang paraan. Natin yung paraan yan, hindi tayo titigil.
dito. Paraan. Naku. Baka dito kailangan ko na kumuha ng pampukpok. Baka instead na maayos ko ito, masira pa. Ouch. So baka ito dito na lang ilagay ito sa labas. Ba? Pwede naman siguro yun. Bitin na lang natin. Yan, tibay. Stick ko natin dito. Bago natin ipasok, na ito muna ang screw na to dito. So, dapat siguro guys, kayo, check mo rin yung mga top box lock nyo. Ah! Oh my gosh, I did it. So, yun na guys, ha? Kita nyo? And then, pasok na natin ito. So, ano nga request nyo? A few moments later. Sobrang hindi talaga ako mapakali. Kaya ginawa ko, talagang pinaliktad-baliktad ko na lahat. Pinagpalit-palit ko tong mga lock nuts na to. Hindi, dinoble ko pa nga yan dyan sa labas. Ayaw talaga. So, ayan. Hanggang sa ayan. Ito tinira kong lock nut na to na isa. And, ayun. Nag-work siya. So, yan. Tapos yan. So, ayan na. Goods. So, ano nang to? Pang sa matagalan. Diba? Okay, so naayos rin ang ating lock. So, ayan na guys. Dahil nga replacement na lang to, so, expect the unexpected. So, ayan na guys. Thank you for watching. Taran!